What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joice TV. Andito tayo ulit sa San Fabian mga dre. Maglalaro tayo dito sa may Aegis Bike Trail. Sunset ride mga dre. Let's go! Ride lang, hapon hit. Hapon hit sa Aegis Trail. Oh. Wow. Binis talaga doon, Dre. Madulas yung gulong pa rin. At alright. Sarap, Dre. Grabe, high speed. Kala ko, diretso na natin. Session tayo dito mga Dre. A few inches later. Nandito ulit kami sa taas mga Dre. Ayan, second hit namin. Pero sa kalahati lang kami mag-start. Let's go. Shout out, Boss Janong. Okay. Second hit. Taas. Tunnel papunta sa steep mga Dre. Sige Dre, go. Oh, go. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay, pump truck pala to. Aliwa Dre. Pump truck pala yun. Wala na ako lang belo. Oh. Ano lang. Right.
Mali yung nadaanan ko. Mali nga, akala. Binudol tayo ni Dance mga dre. Kita nyo naman kung saan tayo dumaan. Hindi ka dumiretso eh. At yun yung run natin dito sa Aegis Bike Trail mga dre. Pati session ni Idol Harbin. Yes sir. Kaya dito ko muna tatapusin tong video mga dre bago pa kami abutan ng dilim. Kaya hanggang sa muli.